Hello po mga Katito Dods. Andito na po tayo sa part 2 ng ating inumpisaang pelikula. Ito po, kasama ko po si Mr. Horago Nani. Ang pampito po sa ah, ah, influencer in terms of charity vlogger. Ito po, malaking karangalan po sa amin na nakasama po namin siya. Kaya sir, salute po. po dyan, sir. Huwag mo daw siyang isturbuhin. Ako rin, kakain na nga rin ako, naiingit ako sa'yo eh. Muling pinagpalang magandang umaga po sa ating lahat dyan, sa mga katitudods natin dyan. Panibagong araw po, panibagong vlog po tayo ngayon. Sa ngayon po ay pupunta po tayo, ang Team Tabang ay pupunta po sa isang sikat na charity vlogger dito po sa Pilipinas. Yan po ay si Horago Nani. Sa pangalawang pagkakataon po ng Team Tabang, kami po ng grupo ay pupunta po at makikipag-meet up po sa team ni Horagon. Ayun po, on the way na po kami, nasa Bula na po kami, papunta na po kami sa Tigawon, kung saan, taga doon po si Horago Nani. Mamaya-maya po, siguro ang oras po natin sa ngayon ay alas 6 going to 7 AM. Kaya kung nakikita nyo, ang dinadaanan natin, parting Bula po ito. Medyo maambon pa po, kahit mag-alas 7 na po ng umaga. Ito po, kwan po ito. Road po ito, papunta po sa National Highway going to Tigaon area. Ayan po, Bula proper po itong dinadaanan namin. Siguro po from here, siguro mga almost kulang-kulang isang oras na lang po ang aming biyahe papunta po doon kay Horago Nani. Mamaya-maya po ay abangan nyo lang po kami po ng buong team ng Team Tabang, si Angelica Talagtag, Jeremy Salamuding, Daryl Vlog, tapos po si Bicolanong Kalbog Vlog, tsaka po ang inyong lingkod si Tito Dudes Vlog po. Yan po, antabayanan nyo lang po ang aming daw pangpalad kay Horago Nani. Si Horago Nani po ay talagang napakabait pong vlogger. Marami na pong natutulungan at marami pa pong tutulungan, kaya please guys, paki-watch nyo rin, paki-subscribe nyo, paki-tabayanan nyo ang kanyang mga videos, at sigurado po marami po kayong ma-inspire po kayo, kagaya po namin ng mga charity vlogger ng Rinconada area dito sa Camarinesor, ay talagang na-inspire po sa mga charity vlogger na walang sawa pong tumutulong sa abot ng kanilang makakaya. Kami rin po ng Team Tabang ay marami na rin po kaming natulungan at marami pa pong tutulungan kung loloobin po ng Panginoon. Kaya po sana lagi nyo rin po sanang suportahan ang aming team, ang Team Tabang, para po lalo po tayong marami pong mapangiting pamilya, para po marami pa po tayong matulungan na talagang nangangailangan po, kasi lalo pong dumadami ang mga naghihirap dahil na nga rin po sa pandemyang nangyayari. Di po natin alam kung kailan po talaga tayo babalik sa normal. Kaya ayan po, sa mga nakakaluwag-luwag naman po dyan, baka may sobra-sobra po kayo, ang Team Tabang po ay kumakatok po sa inyong mga malambot na puso. Kung makikita nyo po ang aming video, ang video po ni Angelica Talagtag, ay talagang maaantig po kayo sa kanyang mga videos. Lalo po itong huling vlog namin tungkol po sa isang 87 years old na nag-aalaga po ng almost mga 3 lalaki na may iniwan ng asawa, may iniwan ng pamilya dahil po sa kanilang kapansanan. Kaya po exciting po yun. Sana po ay mapanood nyo po yun. Angelica Talagtag Vlogs po. Ayun po, Team Tabang po ang aming team. At si Tito Dudes Vlog din po, ay sana po lagi niyo pong inaantabayanan. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe,
kay Tito Dudes Vlog, kay Angelica Talagtag at sa buong team po ay baka naman po. Ayun po. Ito po, kasama po natin ang mga magagandang dalaga ng Team Tabang po. Si Angelica Talagtag po, tsaka si Jeremy Salamuding po. Kasama po natin at papalapit na po tayo kay Urago Nani. Mga excited na po sila. Good morning po. Andito na po tayo sa bahay ni Urago Nani. Ayan po. Bali kararating lang po namin. Medyo mahaba-habang biyayan din po. Burat mo na di ko ah. Nanay ko, ano na sa kapatid ng mga biktima. Ganito po. Nauna pa sa akin. Pagod yun, pagod. Siya nagluto nung ano, ganyan. Tas Yung pikadalyo po tsaka yung laing. sinong kumuha ng ano? Sa bahay. Sila daday. Dapat di ko kasi alam eh, dapat hindi ganyan kalaki. Dapat yung parehas lang nung daladala ko. Ang taman sa Katamtaman lang sa akin. Nam-nam ka na. Sabi niya pare-pare nam-nam sa. Ito lang yun yung isa. Tama lang yan sa... Hindi isa. $88 viewers. Dahil na, 88 viewers na. Nakikita, kaya kitang kita yung subo ni Angelica eh. Ni Jaira May. Daming Ayan, tingnan nyo po, hindi na sila makatayo, sobrang kabusugan. Sila na nagdala, sila pa umubos. Tapos mga payat naman. Pag kami pupunta doon, hindi kayo magdadala para wala kaming Tama po. Yun, nakatayo na yung isa. Alam ko na kung saan pupunta yan. Oh, yun. Kunwari pa eh. O kahit hindi pa kaya. Mago na sila. Kahit hindi pa. Uy, magpaalam kayo sa harap dyan. Maraming salamat po sa Oh, yan. Nabusog ang aking bilbil. Bilbil pa nang ganito. Bilbil pa yan. Ang araw si Ate Morski nagbilbil. Ang talusan ko ka bilbil. Karirawa bilbil lang. Hindi natuturakan. Yan, nauubusin mo daw po. Yung nahuli siya ang nalate ka daw kuya kaya ikaw umubos. Nalate. Kala ka na ha. Di, tutulungan ka namin. Maniwala ka dyan. Ang lalaki ng maghuhugas, oh. Galing kita, buko kami nagas. Kabayad ka ay ginakawagakon. Ate, huwag ako daw ko lang ate. Makabayad siya sa ugasan, dulag. Oh, kakakain lang. Matera matibay. Hugas ka ng kamay mo, ha? Sinipa mo kaya? Miling, Bawang ko sa jato. miling nagduwag na ko ungit nira.
Kabayad sa video. Bayad silang nido agaw. Ibibisa na sa pagkaon. Ako na naman ang nabayad mo. Pero may. Ika kaya pinakasadit. Kaya sa dita, ilan mo di mabayad. Video mo. Okay na? Mm. Hello po mga katito Dods. Andito na po tayo sa part 2 ng ating inumpisaang pelikula. Ito po, kasama ko po si Mr. Horago Nani, ang pampito po sa influencer in terms of charity vlogger. Ito po, malaking karangalan po sa amin na nakasama po namin siya. Kaya sir, Yung sir, Salute magsalita ka na po dyan. Huwag mo daw siyang isturbuin. ako rin, kakain na nga rin ako, naiingit sa iyo eh. Sana po laging ganito. Bukas po ulit, babalik kami. Salamat. Dapat ka. Tuwan-tuwa si Uragon kung lagi kayong babalik. Boy, tapos tayo. Mukha mo. Magkano din to. Oo, libre. Ako lang nalaman na mukha ko. Joke lang. Ano po? Unang subo ko para po muna sa inyo. Pero ako susubo ah. Isa. Ako na Subuan na daw. Maraming salamat. Maghuhugas si Bibi. Sa mga pasalubong. Jera. Ha? Ito po si Angelica Talagtag po. Si Jaira May po. Ayan. Napakabata pa po nila pero iniisip po nila talaga na tumulong kaysa kung ano-ano man ano pa mang bagay ang kanilang gagawin. Kaya very salute po ako sa kanila. Ano po, ipagpatuloy lang po nila. Patuloy nyo lang yung ano-ano eh. Video okay na. Sabi mo mamaya na video okay. Wala yan. Hindi. Kasi yan nila yan. Dessert na yan. Panghimagas pa eh. Ang peg mo. Peg? Ha? Wala na. Wala na korte. Hindi ka na daw cute, Kuya Roy. Tagal lang din. Hindi matatagtag naman yan pag ano na siya. Lalakad. May music. Dali niyan sa Copyright. Ay, pamili sa pagkain. Ano ka ba? Ano? 20... Ano ba ako ngayon? 36. 32 years akong payat. Ah, Bawi. 33 years akong payat. 2 taon pala akong mataba. Reklamo ka na agad. Ito tumataba sa'yo. Ups lang daw yan. Ang laki nga ng subo ng dalawa. Kala ko di totoo. Itlog to ng ano te? Ng manok. Paano yung itlog? Ang slice tapos nilagay. Salamat kay Lola na Lola na luto. Lulaida. Murder. Ano na? Ano niluto ni Lola? Yung Laing sa kayong yan. Salamat po Lola sa ano, Lola Ida sa ano, sa laing tsaka sa pikidilyo. Napaka. Pasil sa kanila, pasil ka sa kanila. Sabi Lulaida. Ako gusto ko din man, gusto ko din. Marami din sa akin nag-iiba dyan sa sa buhit. Ring kunada. Hindi ko lang maano. busog ka na daw, Kuya. Yan. Ubus mo yan. Ay, po ng subo ni Bicolanos Vlog. Mahamis? Wala nang mapagladya. Sulit talaga. Ay, sulit talaga yung ano. Dala nila. Nakikita dyan ko dyan ah. Papasiksi na ako eh.
pasensya na kayo sa simpleng buhay namin na. Ito lang talaga kami. Simpleng buhay, masaya talaga. Simpleng Kahit buhay sa lang. kaya kami sa napakasarap. Simpleng buhay. Kape na tayo. Yan guys, so magpapaalam na po muna kami na kasi nag-video okay. So sayang naman kung CPR makakapit yan. kami. CPR.